ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakunin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako.
i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Now ikaw lang long hair. Feel good morning, Colin Tits. Ikaw pala to. Binati ko lang sila. Okay. Okay, Larga. pasok. Feel good morning, Colin Tits. Ako po ulit ito, si Rene. Makialam ko si Mang Kanur eh. Nag-greetings lang ako eh. Ako po yung kaibigan ni Engineer Julio. Yung part 2 ng kahapon na may pigsa sa itlog. Ulit-ulit doon sa pigsa. Ito yan? Ito yun. Tapos naging in a relationship sa doktora. Opo. Okay. Naging sila ni Doc Lane. Nagkakitaan na kasi ng itlog eh. Paulit-ulit. At yun na nga po, Colin Tits, ay na-assign si Engineer Julio sa Tawi-Tawi para sa isang project. Kailangan daw yun para rin sa kanilang future. Kahit ayaw nilang malayo sa isa't isa, ay tinanggap na lang nila ang katotohanang parte talaga yon ng trabaho nila. At dito na po, muling nag-umpisang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipa. Hello. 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 Oh, miss na kita. Miss din kita. Ikaw nga eh. Pasensya na Tagal medyo mo mahina. magparamdam eh. Sobrang busy dito sa site. Pero, alam mo, kung may chance lang sana gusto ko umuwi agad dyan eh. Kahit balikan, gusto lang kita makita. Alam mo, puro ka salita. Gawin mo na lang. Kung miss mo ko, bahala ka, madami na to. Ano madami? Ako din. Naipon na. Naipon na ito. Panghalo ko na lang to sa simento. Baka binibigay mo sa ibang babae. Uy, ako ganun na. Miss you, I love loves. you. Love you, loves. Miss you. Baka bait ka. Baka may babae ka. Ulit naman eh. Wala nga. Basta miss kita. Ba't pa? Turn on naman ng video. Ayan na, video naman tayo. Ayaw. Ayan. Kita mo yung suot ko today?
Wag na. Maluoy ka. Mahal. Labs, tama na. Wag mo na akong... Uuwi talaga ako dyan ngayon. Tama na. Sige na, love you. Ingat ka. Ingat ka din. Ngunit habang tumatagal, Call and Teach ay tila nababawasan na ang kanilang pag-uusap. Busy din naman si Doc Lalaine. Pero may time siya para kay Julio. Si Julio lang talaga palaging nagmamadali. Oh, sige na. Hello. Ano ba yan? Kaka-umpisa lang eh. Di nga, di ko rin pasensya, sira yata yung camera ng cellphone na to, kaya hindi ko ma-on yung video. Open mo yung video. Hindi nga ang kulit mo naman eh. Sige na. Ano ba ba't ayaw mo? Hindi. Sige na nga, busy ako eh. Sige na. Julio, ano nangyayari sa'yo? Sige Sige na, na. open mo yung video. Sige na. Hindi nga. Asan ka ba? Nasa trabaho, saan pa ba ako? Bakit ayaw mo open yung video? Napipikon na ako sa'yo, Lalaine ha. Sige na, babay na. Hoy, Julio. Ano pinagsasabi mo? Anong napipikon? Nag-uusap tayo. Oo nga, ang kulit mo na kasi. Sige na. Bakit kasi ayaw mo? Sige na. Naka-ano na ako. Naka-lingerie na ako. Yan namang ano mo? Tuwing tatawag ka ganyan, pakita ganyan, tapos ano? Di ba yun ang usapan natin? Busy nga, nasa trabaho ako eh. Kahit gabi na, may ginagawa pa ako, tinatapos ko. Lakad na, umalis ka na. Ano ba? Mukhang nakakastorbo na ako sa'yo eh. Sige na. Sige na nga, bye. Kinabahan na si Doc Lalaine, Call and Teach. Naninibago siya kay Julio. Ano kayang meron? Halos 1 taon pa lang naman siya sa Tawi-Tawi pero parang nag-iba na yung ihip ng hangin. Kaya nagdesisyon si Doc Lalaine puntahan si Julio sa Tawi-Tawi. Ayoko na, tama na. Ay, isa pa. Tama na nga. Pagod na nga ako eh. Nakakatatlo pa lang tayo eh. Wala na oh. Natuyot na ako. May iba kaya tang babae bukod sa akin. At saka sa girlfriend mo. Tigilan mo nga ako. Tigilan mo. Sige na, isip mo, Julio. Sige na. Ayoko na nga. Sige na, akong bahala. Starfish ka lang today. Ayoko na nga. Pagod Sige na ako. na, Pagod na ako. Pagod na nga ako. Sige na, tama na. I love you. Sige na, basa pa to. Aray mo! Sino yan? Purman? Ituloy na, sayang! Engineer, sayang naman, engineer! Sige na. Hindi ka ba nangihinayang? Engineer! Patay tayo dyan, engineer! Ano ba? Ba't ang kulit mo? Sandali. Umalis ka nga! Inggitero naman Sandali, tong sandali. palakan to. Saka na. Ano ba yan? Ano ba yun?
Engineer, mukhang nakita ko si Doc Lalaine papunta dito. Ano? Si Lalaine pupunta dito? Oo nga. Ulit. Ba't ka nandito? Kapal na mukha mo. Isa-surprise kita, kaya ako pumunta dito. Ako pala yung masa-surprise! Ba't di mo sinabi pupunta Pinuntsaba ka? ko si Foreman. Kasi gusto ko itang i-surprise. Ako pala yung masa-surprise! May babae ka! Kapal na mukha mo. Bitawan mo! Ano ba? Tumigil ka! Kapal na mukha. Pinapunta pa kita dito? Surprise ka! Ba't ako magpapaalam kung masa-surprise ako? Bobo ba ako? Ha? Ikaw? Wala kang kwenta. Kaya pala, malamig Tigil ako. Tumigil ka! Malamig. Tumigil ka! May mga pala babae ka pala mukha mo, Julio. Ang daming nanliligaw sa akin. Ikaw pinili ko. O di doon ka na! Marami sila, doon ka na. Sasabi mo na yan. Dati, sabi mo, salamat, ikaw yung pinili ko. Ngayon, iba na yung sinasabi mo, may pinagmamalaki ka na! Tandaan mo tong araw na to, Julio. Babalik na ako ngayon sa Maynila. Tandaan mo tong araw na to. Ayoko na. Huwag ka nang magpapakita sa akin. Huwag ka nang magpapakita sa akin! Diyan ka na! Tinapos agad ni Doc Lalaine ang kanilang relasyon, Colantits, dahil sa nasaksihan niya. May ibang babae, si Julio. Kaya naman pala nagbago ito ng pakikitungo sa kanya. Nagkaroon ng gusot sa site, kaya naman hindi lang personal, pati na rin sa trabaho ni Julio. Makalipas lang ilang linggo ay pumunta ang boss ni Julio. Ayan na. Medyo tabingi. Ayusin nyo yung trabaho nyo. Gusto naman. Relax ka lang. Ano sinasabi mo, Julio, dyan? Ba't ang init ang ulo mo? Tabingi nga yung ilong mo, pinansin ba namin? Kim, dyan pala kayo. Bakit ang init ang ulo mo sa mga tao? Si boss. Ang init-init eh. Pakisamahan mo, sobrang init eh. Hoy, Julio. Halika, Boss, ang mag-usap init tayo. ang ulo ni Julio. Uy, boss. Kailan lang kayo nakarating? Ba't di ka nagsabi? Napupunta kayo dito, Kim. Surprise eh. Pag surprise, sasabihin. Doon tayo siniin niya ng naglalagari. Patayin mo na yan. I-silent mo yung naglalagari. Ay. Hoy, hinaan mo nga yung tunog ng Kaya lagari nga, mo dyan. silent lang. Number 5 lang. Ayan. Doon tayo mag-usap tayo doon sa loob. Parang ang init-init ng ulo mo eh. Boy, pansin namin init ng ulo mo. Ano bang meron? Okay ba kayo ni Lalaine? Anong nangyari sa inyo? Balita na yung pumunta dito eh. Kwento mo na, dali. Kailan mo kukwento? Alam mo. Dali na. Ang kulit mo. Alam mo naman yung kwento eh. Ano ba yung kwento ko?
Pero ano talaga kasi namumutla ka eh. Tamo, patumba ka na oh. Ano bang meron? Julio! Oh, ba't parang nangayayat ka? Ha? Oo nga. Totoo Grabe, ba yan? grabe naman. Totoo ba yung in-email mo sa akin? Ano yung email? Ano yung email? Yes, Bong, boss. magsalita ka, kaibigan eh. Wala akong alam dyan. Anong in-email? Magre-resign ka? Kamusta ka na ba dito? Ba't di mo na lang kasi sabihin? Ba't ginawa mo pa kay Doc Lalain yun? Maganda, sayang yun. Sus, kung binata lang ako, akin na lang sana yun si Doc. Bakit? Hindi namin... We can't understand. What's the happening? Okay na eh! What's the happening? Siyempre magkaibigan tayo, kaya andito tayo. What's our first force? At tumawa ka! Boss, pasensya na pero ayoko na masaktan si Bakit ka naiyak? Lalain pero Lalaki ka, huwag ka umiyak. Babae ba lang yan? Mapapalitan natin yan. Sige, ikaw pinapatawad ka na namin. tumahimik ka! Hindi yan yung problema! Sige. Ba't mo ginawa yun? What happens? Tumigil ka. Payak na eh. Payak na. Sorry. Hindi, boss. Kasi mas mabuti na yung ganun. Layuan niya na ako. Kaysa magtiis pa siya sa akin. Boss, ano ba yung nangyayari na hindi namin alam? Ako na magsabi, Julio. May sakit si Julio. Kakambang babae mo yan. Hindi yan sa Ano bang babae. sakit? Hindi Ano yan bang sakit sakit? sa aso. Ganun ba yan? Ganon yun. Sabi ng friend mo. ko. Okay. Nitaning na yung buhay ko. Brad, huwag ka magbiro ng ganyan. Di magandang biro yan, bro. Hindi ako nagbibiro. Kaya anytime pwede na akong mawala. Kaya ayokong masaktan si Lalain. Kaya mas mabuti na yung gano'n na makamove on siya. Kung masakit sa Ano akin nangyari? Ba't di namin alam yan? Kaibigan mo kami eh. Hindi na, Ano para sakit malaman mo? niyo. Hanggang kailan ka? Hindi ko alam pero... Kaya ka ng babae. Kasi, nothing to lose. Mamamatay ng babae pa? Ano ba? Oo nga eh. Oo diba? nga, oo nga. Oo. Parang unfair mo naman ang sinaktan mo yung taong totoong nagmamahal sa'yo. So okay na yun. So okay na yun. Selfish ka, bro. Selfish ka. Hindi ako Iniwan mo siya ng masakit na alaala. Selfish yun. At least makahanap siya ng iba na mag-aalaga. Hindi sa ganung Hindi tulad paraan. ko, wala. Sana sinabi mo. Mawawala na rin ako. Ano pang saysay? Pero sinaktan mo pa siya. Yun na nga eh. Sana nag-create ka lang ng good memories. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Kaya mas mabuti na yun. Kung mawala man ako, at least wala na, di ba? Hindi na siya masaktan. Bro, di ka nga dito, bro. Iskubong, yakapin natin kaibigan natin. Everybody needs a little time away. Totoo po, Colin Teats. May cancer sa baga po. Si Julio. Kaya niya raw ginawa yun para lumayo na sa kanya si Doc Lalain. At para hindi na rin masaktan pa. Kahit nasaktan na nga niya ito. Pero si Doc Lalain, wala po siyang kaalam-alam sa kalagayan ni Julio. At makalipas nga po, halos 2 buwan lang,
ay namayapa na siya. Habang si Doc Lalaine, wala pa rin siyang ideya na wala na pala si Julio. Ang sa kanya lang, ang sakit na kanyang nararamdaman. Friend, ako na lang kakausap sa'yo kasi namatawa ka tapos umiiyak. Hindi ko na maintindihan. Gusto mo bang baguhin yung mundo? Oh, ano ba nangyayari sa'yo? Trixie? Oh. Sabi ko naman sa'yo, huwag mo nang puntahan. Alam ko na ng babae yun dun sa tawi-tawi eh. Pero pag mahal mo kasi yung tao, nagbibigay ka ng benefit at adopted. Ikaw tala. Iyak ba yan o tawa? Naiiyak ako na nanaw. Mahal mo siya, alam ko yun. Pero wala, nasaktan ka na eh. Ayoko na. Paano ako mamakamubos? Maluloko niya sa akin. Trixie! Metro's #1 Love Radio. Basic! Brought to you by ACS Medifix. Morning! Welcome to Sabi ng Friend Ko! Morning! Ayan, open na tayo for title suggestion. So, paalala lang na part 1, part 2 to. At ang pipili pong may pinakamagandang title, siya ay mananalo ng limited edition, katas ng nakalipas shirt, Yan. mula sa Tigas Tito Clothing. Ayan. Tapos, meron pang cap ng Supercut Barber. Meron pa yan, Kap. Meron pang cap yan. Pangtakip. Ayan. And thank you, ayan, Tigas Tito Gaming. Tito Gaming. Wow, ang ganda. Ano siya, dry fit. Ganda. Very, aesthetic. Thank you, Col. Ayan. Papasok ba si Uncle Brandon? Andyan siya. Andyan na? Actually, siya yung nag-invite na mag-guess the title na tayo. Ayan. Good morning. Ayan, sige nga. Magbigay ka ng magandang title para sa ating katas today. Hi, Ate Lina. Ayan. Doc Juvie, sabi niya, The Broken Love. Tisa Ay, good morning. The Broken Love. Okay, good morning. I let you go. Sabi ni Miguel, nadali sa tawi-tawi. Nakakatawa yung pag pag sinasabayan niyo yung humor namin. 'Di ba kanina mali-mali yung English? Tapos nagko-comment din sila sa black up ng mga mali-maling English. Mixed emotion daw. Tawa ako sa mixed emotion. Tsaka the day and say goodbye. Thank you. Benefit of the doubt. The Broken Itlog. Ako, pigsa sa itlog ni Julio. Yun yung title ko. Mananalo ba ako? Ang pigsa sa itlog ni Julio. Ako, isa lang, one word lang ako. Ano? Pigsa. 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 Yan. Hindi, sige nga. Ayan. Good morning. And kay Sakata, hello. And kay... Sabi ni Tigas Tito, pig sa hat. Galing talaga eh. Galing talaga.
Pwede rin naman Angel's Pizza. Angel's Pizza. Ang galing talaga ni Mang Kanon. Basic! Hindi talaga papatalo. Bombahan sa tawita. Ay, pero Ako sa pigsa, doon ako sa pigsa kasi doon nagsimula lahat eh. Nakita ni Doc ang pigsa niya sa itlog. Doc, alin mas malaki? Itlog niya o yung pigsa? Ay! Uy, walang alam Okay, si Doc, question. Valid ba yung reasoning ni alam ko na mayapa na siya pero pag-usapan natin. Valid ba yun sasaktan ko na lang para makamove on na siya. Para daw mas mabilis. Oo, mas mabilis makamove on. Ako kasi tingin ko ginawa niya lang dahilan yun. Gusto niya talaga mambabae. Sorry Kasi one of the highest expression ng pagmamahal sa tao ay consideration. Consider mo yung feelings ng tao. So, mas gusto mo ba na mamatay ka ng nasaktan siya dahil nagtaksil ka o nasaktan siya dahil nagmamahalan pa rin kayo despite ng karamdaman? There's a difference. Nagdahilan na lang kasi you only live once tapos mamamatay na lang ako. Bembang na lang ako ng ibang chicks. Grabe talaga, guys. Pero ang sabi niya kasi, mas madali daw makamove on pag Hindi mas matagal makamove on pag yung pain galing sa sa infidelity. Iba yun Alam nyo, hindi ko alam kung saan nakuha nyo yung mga nyo na yan, pagdadahilan nyo na yan. Kahit patay ka na, hindi ka makakaligtas sa akin, Julio. Ay, si Julio, sige. Ay, kasi trip niya din. Kahit nagmumulto siya na siya, nang bababae pa siya. Aray mo! True to life yan True to life. Ay, thank you nga pala kay kay Uncle Rene, yung sender natin. At sa friend ni Uncle Rene, nagbigay din ng kwento. Thank you so much. True to life daw, true to life. True to life. Grabe naman yung Chadi. Ew. So yun. Ano ba? Maja-justify ba natin? Ikaw ba, Col? Gagawin mo? Halimbawa, mamamatay ka na kay Mama Joby sa family mo. Uy, si Bago! Hindi, halimbawa nga. Kasi hindi natin alam kung may kinabukasan pa eh. O halimbawa. Kung ganyan ang sitwasyon. Sasaktan mo ba yung partner? Oo, yun nga eh. Kaya naniniwala kung nagdadahilan na lang. Ganyan yung mga lalaki. Ikaw pa yung kunyari lalabas na, sila pa yung biktima. Lalabas na biktima. Sa mali nilang ginagawa, sa pambababae nila. Ikaw pa yung dahilan. Siyempre makakonsensya ka. Iniisip niya yung nararamdaman ko. What the fuck? Bye! Bunganga nito. Ay, nako. Bakit? Hindi naman? Inayos ko yung kanina, Totoo? 6. Hindi naman, ganon. Diba? Kayo, ano masasabi nyo? Ba't ganyan laging outfit ni ma'am? At bakit ka rin nandito? Charot. Kasi, if you have it, flaunt it. Ganon. Capitalize on your talents and skills and characteristics. Diba? Ganon. Mali mang babae pag may taning na, exactly. Ako kung gagawin ko, halimbawa sabihin ng doktor, if may isang araw ko na lang para mabuhay, yun ba yung gagawin mo? Imagine ninyo, di ba, yung reasoning niya, hindi, saktan ko na lang siya para move on siya. What the hell? Anong yan? Huwag nyo ng babaero. Hanggang mamatay, babaero. May kilala ko talaga, parang, sige, nating tulos na lang ako, mambababae na lang Ganon? ako. Oo, alam nila na may sakit sila ganon din may sakit na din ako, mambababae ako. Kaya ang dami niyang babae, di mo, ganon kasi lalaki. Hanggang mategi bells yan, mambababae. Huwag nga ako. Concern lang naman siya doon kay Doc. Concerned? Pag concerned ka, aalagaan mo yung tao. Poproteksyonan mo siya from pain and hurts. Bakit mo siya dinulutan ng sakit? That's unacceptable! Taga-Ilyo, si Lawrence Manzano. Hello, Lawrence. Diba, Yeps? Ikaw, Yeps, napaka-babaero mo talaga. Ayan, nadamay na naman yung napadaan sabi ni Random. R&D, random, ikaw. Ganon ka din.
Mga lalaki ganyan, idadahil lang. Kunyari, syempre, kunyari, namatay silang, iniisip ang kapakanan mo. Pero what the hell? Nakipagbembang ka. Halimbawa, ako, babae yung gumawa nun. O para makamove on ka, bebembang ako para hindi ka na masaktan. Sige nga, valid. Valid. Oy, sabi ni Random. Sagot! Sabi ni Random, oy, di ako. Ayan. Diba? Watching from hell, sabi ni Tigas Tama, Tito. doble sakit ginawa niya. Exactly. Very good ka. Rafael. Pamamaga ng kahapon, sabi si Tin. Tanong si Tin, ano daw update? Actually, walang alam si Doc sa nangyari na yun. Or I don't know, baka nalaman niya na lang din later. Alam mo, sabi ko nga kanina, nung nag-briefing kami ni Uncle, deserve na tategi. Kasi kung tumagal pa siya, lalo siya mambababae. Imagine kung mas maba yung buhay niya, mas matagal niyang lolokohin sila Lane. Hoy, wag mo daw lahat yung sabi ni Mr. Pangit, oh. Ayan, oh. Nilalahat ko kayo. Pare-pareho kayo mga Bisdak ulul. to point, oh. Uy. Guys, wala naman. Diba? Si Bisdak, galit ka ba daw sa amin, mga lalaki? Hindi Miss ako Tanya? galit. Ang sinasabi ko lang, kilala ko na yon bawat hibla ng ano nyo, ugat nyo sa ano. Saan ugat Sa na maliit naman yan? nyong etits. Guys, iba nyo na nga. Kami na mag-volunteer. Iba namin sarili na. Iba na namin na sarili namin. Ang cute ko ba kapag walang eyelashes? Very chinita girl. Tingnan mo nga. Gusto mo ng libreng concert at Zumba? Ayan. Eto, may tinatanong ako eh. Gusto Ano ba ito yung chinita girl, walang eyelashes? Chinita girl ako ngayon eh. Kaya nga. Chinita ka naman talaga. Ayaw nga. Ayun o, chinita girl. Okay, babi. Angelo. Oy, si Angelo magpe-perform yan sa abangan. Sabado. And magpe-perform ka rin, di ba? Oo. Tayo, Chinita, sa libreng concert Ako mang natin. dakot ako eh. Titingnan ko kung yung theory ko, itlog ba? Tingnan ko yung mga taga-Pasig kung ducks ba o jutes. Yung itlog. Yung ano. Ay, pigsa. Oo, pigsa. Aray mo. Hi, kita-kits tayo ha, Jenny. libre yan. Sa Sabado Ang na po Bacolod yan. is duck. Ayan, Oy, congrats pala Deserve, kay Titan alam Jello. nyo, una pa lang, alam mo na may something na sino yan? Si Julio. Si Julio, bakit? Nagkapigsa siya sa itlog. Ibig sabihin, pinaparusahan siya dun. Sabihin, babaero siya. Bye, guys. Isa yun sa sign. Dapat, Doc Lalay, nakita mo yun eh. Doc Lalay, dapat di ka umiiyak sa taong yan. Nakita naman Doktora yan. ka eh. Nakita Dapat naman alam mo yung worth mo. Diyos ko, hindi mo deserve yan. Tsaka pinuntahan mo pa, girl. Diyos ko, hindi tayo para pumunta sa lalaki. Dati yun. Tandaan nyo, girls, hindi tayo ang pupunta sa lalaki. Sila ang dapat pumunta sa atin. Sila ang hunter. Hindi tayo dapat ang naghahabol. Never, never. Planuhin niya na pupuntahan mo para makita mo anong ginagawa yan. No! No. Dati lang akong ganun. Dati yon. Ganun. Uy, guys. Dati lang akong ganun. Ako yung parang, hindi, bigyan ko pa siya ng chance. Baka busy lang talaga siya. Tapos, hindi, yung panty liner talaga, hindi to sa pinsan niya talaga. Diba? Hindi, baka totoo Aray, nga. nako. Baka totoo nga yung sinasabi niya. Pero, Yan, ikaw pala yun. Kami pa dinadamay mo. Galit-ugod si Rano. Caps lang. Kung relax lang, call. alam niyo sa araw-araw ng buhay namin dito sa radyo, sinasabi ko naman eh. Relax lang, call. Nagganon ako dati na marupok ako na binibigyan ko ng chance kahit harap-harapan na ako niloloko. Pero yun ang gusto ko, harap-harapan akong niloloko. Paniwala na sana ako, guys. Paniwala na sana ako. Saan ka nakatingin? Saan ka nakatingin? Ha? Saan ka nakatingin? Kay Kanjot. Ba't umalog si Kanjot? Saan ka nakatingin? Umalog si Kanjot eh. Kalaw ka!
gusto niyo magpatugtog si Uncle. Ay, pag hindi magpatugtog, wala ba music dyan? Pero yun na nga. Di ba? O, Kahit sabi ako, hindi rin reasonable yun na, kumbaga, mamamatay ka rin man lang. Kumbaga, kung kaya Lalo mo pang, kung may time ka pang baguhin kung ano man dapat baguhin Thank you, mo, Col. magbago ka na. Or lalo mo iparamdam sa tao na mahal mo siya kahit papunta ka na sa kabilang buhay. Alam mo, sana napunta ka sa ano. Kasi hindi mo naman nahawak ng buhay niya pag naiwan siya dito eh. Either mag-asawa siya ulit. Kaya sabi ko mag-asawa kanina, siya. selfish! Oh, galit na naman siya. Tinitriggers niyo kasi. Triggers. Ay, Kasi what's the happening eh? What's the happening? Di ba? Mr. Si Rod Santos. Mahal kita kahit may pigsa ka. Yun yung title mo, Col. Sige. Pili na ng title at kami Title na magpapaalam title na. para ang haba ng kwintas ni Tita. Di ba ito si Tigas dito? Kala ko yung hair, ito na yung this is the longest I've ever had. Haba ng hair. Title, guys, para... Gusto mo, Col? Long hair ako. Long hair? Oo. Gusto, Mas okay sa inyo. okay naman, okay long hair. Parang wala lang eh. Ang gusto mong mangyari? Sige, long hair ka! Long hair ka! Pig. Ano title mo, Tin? Pigsa na yan? Okay, sige. Alright, sige guys. Pili na. Tigas Winner. dito, pili ka na. Sinong winner mo? Pigsa ng kamatayan. Winner si Jays. Pigsa ng kamatayan. Thank you, Mama Lizelle. Salamat. Javing. Ay, may babatiin pala tayo ng Sige, happy, shout happy out. birthday. Sino yan? Yan. Happy, happy birthday kay Ed sa kabatch ko sa Bacoor National High School. Uy. Mama Eds, happy, happy Uy, birthday. Mama Eds, happy birthday, Mama Eds. Happy Happy last birthday. birthday. For this year. Happy last birthday. For this year. For this year. Happy birthday. Ayan. Pili ka na. Pili ka na. So si Jays nga nanalo. Si Jays, Pigsa ng kamatayan. Pigsa ng kamatayan. 'Di ba? Dahil ang daming masakitin si si Julio, may pigsa, may cancer sa baga. Sakitin niya. Kinuha siya agad. Kaya hindi totoo na ang bait mo naman tapos kukunin ka agad ni Lord. Hindi totoo. Minsan yung masasamanda mo. May baka mabait nga naman talaga siya. Ginawa niya. Anong mabait doon? Sabi nga ng friend Si ko. Uncle kasi yung mga kinakampihan niya, yung mga babaero. Hindi ako kumampi. Oh. Galit nga ako eh. Paano yung galit? As in. Dadamay kami dahil mag-usap sa'yo. na lang kayo ha. Bye everyone. Dagang See you tomorrow. salamat. Bye-bye, guys. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Opo.
Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa.
Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagbalak na nito? ang ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na- amoy niya ay malinang na. Ito, akin lang ang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Cheers. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa
sa Isang kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo. Ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat o kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming 2 letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan mga kamisyo. No, So, no. every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung drawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo, bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko!
dugo. May almoranas kasi ako. Sinota mo. Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Kasama mo, Manggas, para sa Sino? At Kiss. Ako. Naging viral ang misteryosong liwanag na parabang dikya sa langit. Akala ng mga nakakita, ito ay isang UFO. O di naman kaya ay sasakyan ng mga alien. Subalit ayon sa Philippine Space Agency, nanggaling ang nasabing liwanag na ito sa rocket ng China na Jielong 3. Tinatawag itong space jellyfish. Space jellyfish. Yun ang usok na nagmula sa rocket na naiilawan ng araw kahit gabi na sa lupa. Kung nakita mo ito, hindi ito UFO. Ito ay isang space phenomenon. Space phenomenon. Space. Give me space. Kung tawa-tawa ka. gusto mo bang makakita talaga ng totoong alien? Dami dito. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Pag alien sa akin, basic. Dami naman ditong unidentified flying object. Ano yun? Diba? UFO? Maraming UFO dito sa Pilipinas. Diba? Meron ba? Mga unidentified flying projects. Oo nga, no. Pati diba? yung unidentified flying boaters. Yeah. Talaga. Basic. Basic. Dadami yan. Nakaka-amaze lang tingnan. Pero ano ba yung Jielong 3? Yun yung rocket ng ng China na nagdadala ng mga naglulunsad ng mga satellites. Kaya sa kalawakan. Ang hirap naman ng ngayon, subject ngayon sa lesson natin. Buti na lang very good si Shaylee sa school. Yahatid ng daddy niya. Hi, Shilly! At saka, Si Boss Mayor Strike. Kumpare ko yan eh. Good morning, Shilly. Pag nakita mo parang jellyfish. Diba? Jellyfish, Shilly. Ang galing mo talaga. Basic. Manang-mana sa'yo. Basic, good morning. Good morning. Ingat sa biyahe. Ingat po. At sa mga daddy dyan na maghahatid ng kanilang mga anak. Ingat sa yes. Unidentified. UFO. Unidentified person on the chat. Okay. Galaw. Mga may ka-chat. Good morning. Ayan. Pero gusto mo ba ng alien, Tita Max? Ano ba tanong yan? Hindi, curious lang ako. Kasi kasi ako, ang isa sa makikita mo sa history ng TikTok ko at saka YouTube, may yung mga about universe, astrology, mga, ano tawag dyan? Astronomy. Ang galing mo talaga. Ang talino mo ngayon. Di ba? Basic. Mangina pa. Hindi. Oo, yan ang Sponsor natin yan yung mga yung mga favorite kong panoorin, yung buhay ng stars. Totoo yan. Tsaka yung moon, kung bakit tayo punta sa moon, tinitingnan ba natin kung andun pa siya, kung... Sino nga pinupuntahan mo sa moon? Diba? Punta sa moon yung Earth. Si Mang Kantor pupunta yun. Ano yun? Moonlight Club yun. Aray mo! Ano yun? Ako nakarelate. Moonlight Club. Katabi ng Quadro Alas. Virus yung mga pangalan eh.
Moonlight Club. Diba recently lang nakauwi na yung 4 na astronauts na parang nag-circulate sa moon at nakita pinakita nila yung larawan ng Earth. Nung tinanong yung babaeng astronaut kung ano yung naramdaman niya nung nakita niya, sabi niya parang hindi daw yung Earth yung blackness sa paligid ng Earth na Ayan. ang liit lang pala talaga natin sa mundo. Para lang tayong living thing na Para tayong buhangin sa dagat. Yun. Ibig sabihin marami pang mundo. Marami talaga. Oo, ibig sabihin maraming Tanya Chinita. At doon sa Tanya Chinita, doon multiverse, para multiverse? O multiverse yun. Doon hindi ako mabait kasi dito mabait ako sa Earth eh. Guys, papaalam na kami guys. Isang malaking kalokohan. 1, 2, 3, let's go! Yung pagpunta sa moon? Oo, 'di ba maiisip mo kung talaga bang may alien, talaga bang may multiverse, may ibang planet doon na may kamukha tayo or kalukalike tayo doon. We'll see. Kamukha ni Mang Kanor yun. Yung alien. Basic. May antena si Mang Kanor. Yung alien? Yung jellyfish. Marami sa dagat. Jellyfish? Yung alien. Diyan kinukuha yung pearl. Guys, sa Talaba yun Talaba ba? Sa amin sa Bacoor Clams. Ayan. Good morning. Talaba man Ano ba yung clams? Ganyan din, di ba? Okay, maniwala na sana. Bumubuka. Yung clams. Yung talaba. Gusto ko ganyang position ko. Starfish. Aray mo! 1, 2, 3, Ano kahiga lang? Yung starfish. Yung talaba. Bobo ka ang bubulaklak. Ang bubulaklak? Okay na sana guys. Hindi ang tatalaba. Nag-iingat ako kasi baka marinig ni Shelly. Sabi niya, yung tita Tanya ko mabait yun Oo nga, tugtugan na lang natin ang Uptown Sige. Punk. Shelly, ingat sa school. Ingat ka, baka makita mo si Mang Kanor doon Huwag ka sasama kay Mang Kanor. Basic. Sa daddy mo lang. Hi, Mayor Strike! Good morning po, Mayor Strike. And kay Direk Phil, good morning. Nakikinig din lagi salamat. yan. Pati si Kita-kits Miss tayo, Marns. Hi, Miss Marns and Attorney Kay. And sa Pasig, kita-kits tayo. Sa Sabado na yan! 4 to 10 p.m. Damayan Covered Court. Pasig City! May pa-zumba na, free concert pa. May pababae pa. Bakit may babae? Wala, may promo girls doon? Andun ako. Sayang naman, wala bang promo girls doon? Ma'am Nico. Basic! This is the Metro's #1 Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Darna! Ding ang bato. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Darna!
bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa kontekst niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic!
Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Oradyo na- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kami. pupunta sa Oradyo. Ako yung may question. Kami. Dahil sila yung mga lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos Hindi, lamang. binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan ano. mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Na pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. isaw-saw sa Kape. kape. Na mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Mabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking nalangalay natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka.
Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Kinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel!
Ang init eh. Kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend ako. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga. Sabi mo, mahal mo ko. Dali. Lobo. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? Yung PCX na puti, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Dane, di ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am.
Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, mababay na kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo lang? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Pinita lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Hindi ako nakikita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakakain po ako kaya nabibigay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal ko si Bonjing. Pero igigreet namin kayo. Kaya mag-chat na po kayo sa Face. Ang bait ko ngayon, di ba? Hanapin niyo ako sa Facebook, Tanya Chinita or Uncle Dagon. Yes. Igigreet po namin kayo sa pinakamalupit naming bagsakan dito. Rap out. Ha? Rap out. Kasi magra-rap kami Yan. para ma-out. Rap. Dahil kami ay rappers. Basic yan, basic. Pero Send nyo na yan, ha? send nyo na sa amin. Pero mag-invite muna tayo, Tita Max.
Oo Hi, nga Sir pala. James. Gwapo ni Sir James. Sir James, kala ko artista eh. Kaya nga James. Sa Pasig, Saturday na yan, Tita Max. O sa Pasig po yan sa Damayan. Covered court. Covered court. Alas 4 magsisimula free Zumba Zumba na, natin. Zumba na. Alas 6 magsisimula naman natin ang free concert. Yun! Oh. Makakasama natin dyan ang Maharlika. Maharlika In. Ayan. Maharlika In. Ha? Makasama niya ang Charot Shamrock. lang. Oo, Shamrock at saka 6 Cycle Mind. At Mind. syempre, kumpleto po ang Love Radio DJ. Yes, kasama rin natin ang... Yun na nga. Wait lang. Ayun. Okay. Kasama natin yung mga bouncer. Andyan Mga bouncer. din. Syempre, Maharlika Hood. Ayan. Yun. Andyan din ang mga taga-Pasig, mga LGU. Kasama Yun. namin sila. Kita-kits tayo Kita-kits, dyan. libre lang po, ha? Pag minaningil, si Mang Kanor yan. Basic. Tapos marami kang pamimigay. Ba't ako? Tapos marami kang pamimigay. Bukod sa libre na yung concert, marami pa kayo mapapanalo na ng papremyo. Hey. Pwede nyo rin akong mahawakan. Pwede? Kahit sa parte na gusto nyo. Punta na. Pumunta na agad sa Sabado pa. Excited. Rap out. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Ano nangyari sa'yo? Makati yung ilong ko. Wala na ng ilong, Makati pa. Aray! Come on! Shout out sa lahat ng nakatutok. Totok! Bakit nakatutok kayo? Ayaw mo. Gusto ko. Gusto ko. Kaya eto, batiin ko kayo. Shout out sa Charlie Papa. Tropang Charlie Papa. Team Bandido. UB Express. Drivers yan. Mga tirador ng Watson Lady. Aray! Hoy, di nyo ba isali ang taga Southstar at Mercury? Grabe na talaga. Pati na ang mga taga palingki na katutok. Hoy! Si Charlie Dagdag, Rowell, Eagles na si Romel Tarin. My favorite wife siya. Ikaw my favorite wife ba? Parehas kayo. May paborito. Shout out kay Charito Dagdag. Shout out daw sa Montalban, Rizal. Salamat sa pa-shout out mo. Oy, si Jim Anthony sa Bulacan ang misis niya nakinig. Mrs. Jill daw ang pangalan. Bakit Jill? Baka Jilly. Okay, ikaw naman. Ako naman, man. Good morning, Tita Mac. Shout out po sa aming mga Grab drivers sa Team Morning Goods. Morning Goods. Sabi yan ni J. Mart Morgado. Hoy, ang mama ni... Sino nga yun? Si Mama Nilia Parusa. May tindahan ni Mama Nilia. Alam mo ba, yung anak niya, nandito rin sa MBC, reporter sa DCRH. Kaya, makinig kayo dito sa Labridyo. Pati ang nanay niya nakinig na sa atin. Pati si Justin. Ang liit ng tin. 1 to 10. 1 to 10. Eto na, shout out kay birthday boy, eldest brother ni Gio Mol. Hener Okendo na nasa QCC. Nelly Machiter. Pati si Henry De La Cruz, Jongkoy, Mark Anthony Ilyasar, Ricardo Lim. Pati na mga divers na sila Jok. Philippine Navy, kila Miss March. Hello po sa inyo. Pati na rin kay Attorney K. What's up? BFF, Pati na sa mga tagagit-clean tagalinis ng aircon namin. Maraming salamat sa inyo sa gitlin. Hoy, mga tagakada, namiss ko na kayo, lalo na yung isa. Ha!
Si Doktora. Siya pala ang namin. Doc, J. Shout out sa inyong lahat. Kami magpapaalam na Paalam dahil na. may susunod na programa. At yan ang Ingat kayo. ingat kayo. Naputol na siya. Naputol eh. Si Meron Taylor lang na. kasi. Lor, ikaw na Lor. Ay, hindi. Baby ko. Si Mama Taylor ko yan. Mama Taylor Swift! Sasayin na ba, dear love? Sa 90.7 Love Radio! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!